Aya! Wait lang, ayusin ko muna yung likod. Ha? Ay ka? Kala siguro ano para nagkakuha kami ng mga bata. Natakot siya. Tingkol kami. Natakot siya. Gumaganda na yung Huwag niyang tumaramba. lugar. Palmer Beach. I love Maramba. Oh. Jojo, kumaganda yun. Tatagay di ka sa klidagatan. Aya! Magkano daw kilo? Tagay ko ha. Picture. Makanasi na. Magkano kilo? Pansit ba to? Dami. Daing na ano to? Sardinas. Ito may tuyo pa oh. Ha? Tumata kita. Dilis diba? Oo, tapos ano, asukal. Magkano dito te? 20 pesos. 20 pesos isang. Isang ganito? ganyan. Ah. Free. Kinuha ko lahat. Ilan ba to? 200. 200 plus? Aya. Okay, bibili na lang para Aya! Lola. Aya! Lola Winnie. Oh! Oh! La! Sakay kayo dito. La, punta ka dito. Hindi na kami kilala ni Lola. Punta ka. Kasi ano, hindi La! na nakakilala si Lola. Oh! Jimboyo! La, sakay ka dito la. Sakay kayo dito. Buksan mo El. Dito ka na. Ito, assist mo nga lang muna to. Aya! Ay ka! Natakot si Aya! Wait lang, ayusin ko muna yung likod. Ha? Ay ka! Kala siguro ano para nagkakuha kami ng mga bata. Natakot siya. Tingkol kami. Natakot si ano Tingkol. si Lola hindi rin nakakilala na medyo matanda Video na pa kasi. kami. Yeah, video. Hill. Ah. Baba ka mo. Sunod din sa kabila la, sunod sa kabila. Baba ka mo. Natakot si Sophie. Ano? Ano? Pararakot na. Wait. Akala siguro tagakuha ng mga bata. Ayusin ko lang muna lahat. Pararakot na. Si Sophie. Takot man. Buwang ka din. Kumusta ka din? Bisay, ay. Oh, video kami. Meron ba? Meron ba? Oh, kita na Si ano na lang, to dito na lang kayo ni ano. Sa loob. Oo. Bakit ano nangyari? Hey! Ay, Una ka na El. mabilis. Wait lang, ay si ano muna. Ayos. Oh, Ella, dito ka lang sa floor ha kasi wag mo hapakan yung ano ha. Okay. Ay, sa ano pa mag-abot? Sa Wibis. Huli man. Sakto si asan si Sophia? Nag-spin si Doon ka na lang. Tia, Ah. ito si Sophie. Asin. Oh. Sige. Ay, Hindi na. Dahan-dahan lang. best pula. Oo. Hindi kami. Hindi na ka nakakilala? Ah? Hindi mo na kami nakilala? Yan, ito na ya. Ay, sa chinelas. Ya, sa chinelas. Ito. Ito natakot si Bakit ka natakot? Ah, Akala niya, pararakot na yan natin. ano pangalan niya? Si Allen. Oh. Allen? Ito si Ay, si Sophie. Sophie. Natakot si Sophie. Natakot si Sophie? Mukhang ano ah. Ayaw magpasakay. Mukhang Foreigner. Foreigner ni si Allen ah. Sa baga foreigner ko. Foreigner ba yung tatay mo? Nalahian. Nalahian si Allen. Oh, nakasakay tuloy tayo. Okay. Hatid muna namin sa bahay. Kasi nakita namin naglalakad lang galing ng Maramba. Ay, pasain pa lang ka mo. Maghanap sira.
Kaya hanap isda. Video na ito. No, mga kuwan pa to sa itong oras na magkabot ang isda kahapon nga. Damo sa isda oy. Ano na, ay sakto mga ano, alas 9 kayo din na kung anong oras na. Ay, gigil na lang ako ng nanay. May kunutan ka. Di ba kami para kung ako. Video na. Natakot si Sophie. Takbo talaga siya. May sasakyan ngayon. Kanukuhan ni Sophie. Balitan ang duloy. Ito na sa ano, ito sa magpaano. Ikot na lang tayo, ikot. Dito bahay namin guys. Ikot lang kami para Okay, malula ka sope. Para agad sila. Parating na sila si ano. Sino? Kasi naglilinis na sila. Dito ba yan? Parating na si Ikaw na lang ikot. Din. Saan? Din sa may. Yo. So, bilis ang Si ano oh. Huh? Di Uncle nag-abot na? Wala pa? Ah, akala ko nag-abot Awa pa din kahapon. mabot. Eh, kung may dala si Uncle na isda, bakit bibili pala tayo ng isda? Ay, oo nga pala no. Ayun lang pala bangan natin. Manay. Oo. Ay, bakit bibili si Uncle daw? Hindi, parang mamayang gabi na lang. Oo. Kung sakaling wala, di may ano tayo. May reserba. Oo, may maluluto. Lutan king na. Pulutan ni po. Ano oras ba? Parting ang dating nun 9 or 10. 9 or 10. Sabi ni Alin, ha? Ayun no. Internet yan yung ginagawa ng mga sana siguro sa telco. Ay, oo. Okay, Sana matapos na agad para magkaroon na rito ng malakas na internet. Ang hirap kasi ng signal dito kapag ano lang, data lang yung gagamitin mo, SIM. Nilinisan na lang yung bakod eh. Ano yun? Ha? Nilinisan, pinatag lang yung bakod. Hmm. Ayun o. Pinatag na. Ayun o, tayo mo. Pinatag na nila. Ayun o. Wala na yung kudal. Hindi, darating yan na si Giovanna yan. Ah, yung ano. Vlogger din yan. Dito na tayo. Ako na Naman sa kabila. Okay. Sala. Dito lang. Baba na, Pi. Huwag mo iwan yung chinilas mo, ha? Bakit? Kabuang pagsakay, nag-iwan yung chinilas. Loko-loko talaga. Baka matakot ka pa ha. Dali, baba. Bili. Pasok. So, Sabi si ko, Alin iwan talaga. na natin tong chinilas. Ayan, thank you. Dayan, ay. Sige, punta mo namin ng Maramba. Oo. Thank you. Bye-bye. Bye. Alis na. Sa Kilaan na lang, sa may gasoline station. Doon kami nakabili ng ano. Ng isda kahapon. Tingnan natin kung meron. Ay, hindi doon kila ano. Kitoy. Kaya kuya, sige. Legit eh. Doon tayo diretso na. Sa may pavilion. Doon tayo daan para maluwag. Parang mga dami ng lote ito man, no? Gawa ng bahay. Kasi gumaganda na yun eh. Gumaganda na yung Magyan itong Maramba. lugar. Palmer Beach. I love Maramba. Ooh. Diyan ka kumanan ko yun.
Ito yung ano rito, gasoline station. Mab. Diretso tapos kanan. Kasi wala tayong itong parkingan ata. Ha? Wala tayong parkingan. Kasya naman dyan, kasya. Saan? Yan, Eh, ibig kong sabihin dito sa labas sa Radjavel. meron. Sure? Kasya, di ba? The dog? Kaliwa. Here. Here na. Doon pa, diretso. Ay, dun pa. Sorry. Sorry. Hindi dito pala. Ha? Hindi dito lang muna tayo. Diretso, kanan ka. Shit. Manay. Have you tried it? Oh! Napasok namin yan. Gusto ko Ito? naman. Kasi sa dala yung car? Pero masip ka yung daan. Pero kasya. Kanan ka dyan sa ano. Dito pang ano dito pang off-road yung sakyan. Brelo ka. Kanan. Oo, di ba? Kasya. Ano? Lawak-lawak na ano. Ng daanan. Ayan. Daing, no? Daing. Daing. Ganda ng dagat. Dagat. High tide nga, oh. Oo. Sarap maligo. Sisay ka di. Titoy. Sa unahan mo ilagay. Doon sa may ano. Oh, pwede. Wala pa. Ay, hindi, may tricycle. Ayun. Double parking eh. Global parking. Dito na lang. Kasi ano. Sa may pin. Si mama ni ano. Mama ni Jubel. Here. Atas pa. Jojo, kumanganda yun. Tatagay di kan sa dagatan. Magkano daw kilo? Taga ko. Picture. Makanasi na. Magkano kilo ko? Kaya, baka nang ngayon sa mga Gag kami. Ano sa Davao? Kanasi. Ano sa Tagalog ganda? Bisogo. Bisogo yan. Bisogo. Wala maapa na. Yan ang paborito ni Jing. Bisogo. Kuringan? Paborito ni Jing. Kumain yan to. Ha? Kumain. Kisigan ko. Puti ka na ba kaya? Kisigan. Puti na kaya. Sadi ka ba nga oh? Sako dua. Sadi ka ba nga? Puti ka na ye. Puti na. Sino? Si Joy. Di nag-aabang na kami ito. Nang ano rin. Isda. Hanap kita. Kahapon nakabakal kami, puti-puti. Kain pa? Bal ka na film na sira. Alam mo, para sira ang sura na. Puti-puti dan. Para pa. Pareho. Kasi do. Dama. Pero babakalin mo. Kain pa. 2 kilo kuya.
Wala ako pati itong dua. Galong-galong ka na. So, ano sa Darakalo? Ha? Darakalo. Ang masang ka rin. Ah, sige. Darakalo ka na to. Oh! Darakalo ka na? Ah? Dana naman ang masang ka rin. Sige, amo na ka. Oh! Amo na ka. Amo na masang ka rin. Darakalo ka na. Amo na ka. Amo na. Ha? Magkano kilo? Ito kay walang tala. 150 na lang yun. 150 po. Kilo po. Ginaguling sila. Masuk password mo. Puno kayo na sa para puro password ka. Halilin cara ka mo. Oh. Oh, ano kung saan na? Duan yun ha. Biglang 2 kilo. Ako sa Paranaque. Siya sa Manila. Sa kabila. Okay, 2 kilo guys. 150 kilo. Puro koleksyon. Eh, man yan. Uy, yun, nakaulog ako. Kung saan nakakarating yung icebox natin to ah. Sa Matibo, Antipolo. Yan, ba? Oh, siguro ano ba? Ilang percent sel? Bayad ka na. Wala. Thank you. Kaya saan ako kaya? Oh, may sakyan pa. Hindi ka siya bilis sa Dubai. Atyas! Pancit ba to? Dami. Daing na ano to? Sardinas. Ito may tuyo pa oh. Tuwata kita! Magkano sa dilis? Di ba yung kabali masarap din yun anuhin yung parang... Dilis di ba? Oo, tapos asukal. Magkano dito te? 20 pesos. 20 pesos isang. Isang ganito? ganyan. Ah, Free. Kinuha ko lahat. ilan ba to? 200. 200 plus? 240? Saan pa alit eh? Mamaya pag Taga-sabang siya. Ah, Sabang. Okay. pag may kabali kayo, Masarap to kilaw, pang kilaw, tsaka prito mamaya. Kukoy. okay nga daw, tsaka kilaw. Okay. Bad. Tatanggalan ko ng yon, ulo. Opo. Prituin natin yung ano? Yung kanasi. Ito yung nabili namin sa Maramba kanina guys. Gagawin ko dito escabeche. Piprituin ko muna. Tapos escabeche natin. Dito tayo magluluto sa pugon. Ayan. Napaka-classic na kusina namin guys. Dito sa kusina. Ayan. Dito rin si Virgil maghugas ng mga pinggan tsaka kaldero, kawali.